Tubig? Hindi, sila. Tanan. Nagkaroon sila? Ophelia ba nga sa Mandaluyong mo? Alak ka. Yes, Armin Des. Thank you, Brenda, for the card. Kapag kung isda, pero umma na lang. Maganda. Ala! Oh my gosh. Here's our sinigang. Malapit yung birthday ni Inday. Yay! Happy birthday this coming 30. Ito nato sa bilyo. Hindi, sa pista na iya. Asa kong vape, guys? Ha? Nay vape sa bilin diya, wala. Nay vape na bilin diya. Our Lord. Amen. Amen. Wait, naroon niya na. Kasi Amanda dito sa pagtawag. Jenny o Jen? Huwag nasa CRC naman. Jel, nagkaon namin Jel. Nagkaon pa man. Nagkaon na sa Kasi ko Amanda, ang babe, Mumay. Hi, Donato sa bilyo. I'm fine, thank you. I'm very, very good. Panuwagan yung bisita. December 25. Sinigang from the word. Sinigang from the word selling. Sis Brenda. May papaglungag mo para sila ni Argel nagdungan. Gang from the word. Magugang. Yun pala yun. Next na song din Chico. Very fresh. Saman! Oh my God, ang daming rice, no? Come on, guys. We're sick, so we need to take care of ourselves and eat a lot of rice. We also have our Kutsara, salad. ibe? Niya? Caesar salad. Ang saman! Ay, ito lang tinda ha? Yeah. Wala mo ikaw na eh. Control. No, we need green leafy vegetables to increase our platelet count. Kasi naubos yung platelet niya kasi nilalabas mo gabi-gabi. Bigyan na baila. Is that true? Yeah. So I've heard. Pag-add lang kita ng junior lang. Hi everyone, welcome to the Sinigang at the Melmorlandia. Where is this? I love it so hot. And so, Ano di ko, ano na? Fish. I love it. It's so sinigangi. Hi, Mami May and San Philip Abby. Please don't follow Mami May and San Philip Abby page, guys. You know what they call it? It's so sinigangi. Hi, we're complete cast of Tadhana for today. Hi, Ma'am Nila Blasco. Nalo naman ito. Amanda, be! Can we try the Irma salad? Wala pa man sa Argel. Habang sa Argel si Jigjig. Wala pa si Argel. Apay sa trabaho. Wala pa lagi si Argel. May nakulit si... Sabi niya natin si Argel. Baka naman ko. Para yung mag-cue dahil. Hi, Ma'am Nelia Moncatar. Yeah, I'm okay. Thank you so much, everyone. Wala yung kamar. Bila. Hindi na. Malibot. Ah! Titanic naman. Titanic. Yes, Ate Bakang is here now. So don't together not Besh, you can have some rice at please. Maria P. Paguba. Ate Maria P. Paguba. Konti lang ito kasi gusto naman ni Besh ng ganito. Hindi siya magkaon. Hindi ka siya magkaon. Ikaw. Ano ba nila guys? Hindi tayo. Ano yung plato niya? Tani sa sabay. Ano ba? Rice the ages. Thank you. Happy dinner, everybody. You know. Darela. Ma'am Daisy Palen. God bless everyone. Thank you so much, Maring Mar, for cooking.
they're welcome And Madam Brand for our dinner. for buying. Kain, mga beauty, mga goddess. Mga goddess, thank you. CCB wants, and love. I'm the goddess of flower. 3 hours in Si Putao. Flora. Sure ko, imong kwan gapon yung mga team. Di man niya. Nagpakwa ng bangko ay arsahan siya. Pagkalalaki, anak. Nasa sa bangko na. Dito, sa taas. Hindi na napakawang sa sapat. Hindi ba pulipid? Pulipi. Should have tell me yan. Pero asluman siya. Ha? Atlom. Wala ate kay. Nagkaon siya og ay kumain siya ng ano ng Masarap ang ano. parami ng miswa. Kay Ma'am Maria Lucero. Ay, can I have some pork fish sushi? Tinidor? Yan, tinidor. I'm done. Huh? Huh? No, Bessie, you're not. Wow. Come on. We all came from Grabe ba yung kwan? diseases and evolution of mankind. It Mas evolved. away. You know, we're evolving. Hi, Mami Hindi Arriba. nakalaagad ka kang. Kasi buyog-yog ba? Alat, hindi ko ma. Kamusta lang yun, Lord? Yun siya dyan. Lang yun yung pinag Close mo nila sila sa una. Kung sungod mo niyang pamilya ni Pinoy. Kami sa gawas lang. Parang, ayat. Mga friendship yun. Ito nila din. William. Sarap lagi yung dala. Hindi rin sibida ka lang. Mag 2 years na rin sa Panday. Ang pagubang ko. 1-5. Hi, Ma'am Maria. 28. Hindi yan. Ano sa Adine? 28. This month? All sense na. One shot ka na. Ano na, yung mama kat? Mana, ang April Fools, mana ang million na. Innocence Day. Oh, innocent. Innocence Day. Good evening. Thank you for the star sender. Sinigang. Ah! Ah! Electrician ba? Electrician. Yeah. Mga damay. Bumuang ng tao. Ang sarap naman ito ni Belmar. Sinigang for the heart. Ano yun? Totoo na sa'yo, matulog yung word order. Sinigang. Ang sarap, guys. Kunin niyo sila mga magluto, guys. Nai-panelilize na po ano. Pila? Nai-side. Pila? Bakang, bakit tapos ka na? Titira si Banda ngayon sa kanilang tindahan ko, wala sila. Nagkasakit kasi si Bimbo mo. Pain nila. Iigang malamanda eh.
Paano ko na disco ka sa video? Wala, bukid mo. Kasi day quantity ka. Pisor. Dili tayo. Mga signal. Mo, signal dito.